day mga sirs, nandito po kami ngayon sa Bolinao Falls 3. Dito lang yan sa may Pangasinan. So papakita ko sa inyo ano meron dito. You know? Alright. So ito yung Falls 3. Isa sa mga falls ng Bolinao. So for us, ito yung pinakamagandang spot. Ayan, mga tumatalaw. Ayun, pwede kang tumalun dyan. Diba? Right. So ayan mga cottage. Yung doon, yun mga yan. So ang cottage dito 200. Tapos, mura lang entrance. Mga around 40 pesos per person ang entrance. Yeah. You get to enjoy the view of Bolinao Falls 3. Ayun ha. Ayun mga kids. Their own spot. Malalim dyan, malalim. Alright. So, ano ka na? Budyang kata dito sa taas. O, daw. Lago, wala. 1. Tama na. Nandito po kami ngayon sa Bolinao Falls 3. Nakakahiya naman, di ako marunong. Dito tayo. Punta tayo dun, ha? Alright. Woohoo! Magtatanim po ang aking tatay. Doon po si tatay na lang. Ay, nakikita. Punta tayo dun sa mga sa mga ilalim. Ayun. Dito na kayo, dito. Talon tayo, talon. Talon dalawa. Sino magbibigya? Talon ka? Oh! Wait lang, pause mo muna.